Okay. Ang tanong po ay ito. Doon sa United States Conference of Catholic Bishops, tama ba na yung expression na sinasabi dito refers to the angel ay nakatutok sa Hebreo 12:22? Yes or no? Yes po. At it refers to the angels. Ang kinukote natin is 23. It refers to the righteous spirits made perfect. Yun po ay refers to 22. Ipatuloy mo sa 23. Dahil yun po ang mga taong naging ganap sa mga espiritu. Okay, okay. Itong binabanggit dito sa inyo pong lathalain na yun namang the heroes, to the heroes of Old Testament. Tama ba na ito ay nakatutok sa Hebreo 11? Yes or no? Yes, nakasulat yan eh. Yes. At yan po ang mga banal sa Old Testament, heroes of faith. At kung idugtong mo sa Hebrew chapter 12 verse 23, yung po mga tao naging ganap at tinapitan din nila. Okay, next Hindi question. Lang Diyos ang nilapitan nila, pati na ang mga taong naging ganap. Okay. Yun po namang ikatlong bahagi rito. Na all to the entire assembly of the new covenant. Ayon dito sa Hebreo 12:23, ito ba yung mga kinanonize na mga santo na nasa langit na ngayon? Yes or no? Yes po. Dahil entire assembly of the new covenant, yung kabanalan hindi lang sa Old Testament. Yung kabanalan ay para sa ating lahat. Kaya nga, marami kaming mga banal ngayon na nilapitan namin. Dahil plural po yan eh. Nilapitan nyo yung mga espirito sa mga taong ganap. So next plural, particular. Okay. Marami. Okay. So tinatanggap ninyo na ito ay kinanunay sa ng mga banal na nasa langit. Tanong, saan talata sa Biblia mababasa na merong kinakanunay sang simbahan? Saan po? In regards dito sa ating pong pinag-usapan ng mga santo. Unang-unang objection, Mr. Moderator. Hindi ako nagpapatunay about canonization. So, ang pinatunayan ko, intercession of the saints. So, makita malinaw na malinaw po yan. Kahit hindi yan, kung merong sabarista na naging santo, pwede natin lapitan. Dahil naging ganap yan eh. Lahat ng mga espiritu na naging ganap ay pwedeng lapitan. Kahit hindi katoliko. Ang problema sa inyo ay walang naging ganap kahit isa. Meron kang sagot ba yun? Bakit Mr. Moderator? Meron kang counter objection? Akala ko yun eh, ano? Counter objection? Kasi Mr. Moderator, ano ba yun? Gusto ko lang linawin. Yung ba yung objection niya? O sagot na niya yun? Objection niya yun. Yung sa'yo bro, ano yung counter objection mo bro? Okay. Kasi, sabi niya, yes, yan daw ay kinanonize. Okay? So sa pagkakataong ito, kahit ano pwede nang itanong. E binanggit niya yung pagkakanonize, sinang-ayunan nga niya, yes eh. Bakit to natatakot yatang sagutin? Okay. So Father Darwin, since binanggit mo yung pagkakanon at nag-agree ka doon sa kanyang question, pwede mo bang pakisagot yon or... Sinagot ko na kanina, brother. Sabi ko kanina, brother Nas, kahit hindi yun katoliko, pwedeng lapitan dahil naging ganap. Okay. So, hindi lang yung nakanonize ng Iglesia Katolika, okay pero kung merong... Okay, sige po, Father. Moderator's time po. So, sige po. As far as I, bird's eye view, bro, no, sa both debaters. So, wala akong magagawa, hindi ko pwedeng pigayin si Father Darwin, hindi ko pwedeng pigayin si Bro Camacho. So Bro Camacho, ano, pwede tayong mag-proceed into another question, Bro. Okay. Okay, sige Bro, go ahead. Okay. So, tanong ko po, doon sa Hebreo 12 na ating pinag-uusapan, no? Yung Hebreo chapter 12 verse 23. Nakalagay ba sa Greek yung mga terminong neoma, poletonitai, stone, o rano? Nakalagay ba yan sa tekstong Grego ng Hebreo? Objection, yes, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Hindi tayo ma-impress dito about Greek and Hebrew. So, yung ano lang, yung maintindihan lang natin. No? Hindi naman tayo Bible scholar dito. Okay. So, ang gusto ko na yung maintindihan. Bakit papanta pa tayo sa Greek? Hindi naman tayo makaintindi. So, ikaw mag-Greek, ako ang mag-Tagalog dito. Subukan natin ngayon. Okay. So, meron kang counter-objection? Tagalog ako. Okay. So, meron ka bang counter-objection? Bakit kasamang side comment, Mr. Moderator, pinapayagan ninyo? Ano yun, bro? Pinapayagan po ninyo yung side comment. Hindi naman yun na... Mr. Moderator, kanina pa nag-side comment. Nag-respan lang po. Wait lang po. Huwag po kayong mag-usap. So, avoid po natin yung mga unnecessary words. No? So, Bro Camacho, meron ka bang counter-objection? Yes, may counter-objection ako. Kasi nga, yung ipinipresent dito, yung spirit who are redeemed in heaven. Pinatutunayan ko na sa pagitan ng pagiging negative ko na wala yan sa Greek. Kaya tinatanong ko siya, yung bang terminong neoma, poleptonitai, stone orono, yung ba'y nasa Greek? Meron ba o wala? Kahit ano pwedeng itanong sa porsyong ito, Mr. Moderator. Yes, bro. Oo. As far as I know, bro, talagang tama naman yan. Kahit ano pwedeng itanong. But in their side, if they don't want to answer your question, bro, wala akong magagawa doon, bro. Pwede mo siyang dalhin. Pero, Mr. Moderator, wag niyong payagan yung side comments. Yes. Kaya ginagawa niya, ang ginagawa po, Mr. Moderator, yung objection, ginagawang dirty tactics ng affirmative at pinababayaan lang po ninyo. Yes, bro. Wait lang po. Wag po kayo mag-usap. Kaya ang sabi ko kanina, please don't make unnecessary words. So, ibig sabihin, wag magsa-side comment. So, and doon sa mga nagtatawanan, kung kaninong background yon, please, paki-mute po yung ating ano. So, nasa formal discussion po tayo at this is a serious matter. So, proceed tayo, bro. Since hindi ko siya pwedeng kastiguhin or pigain doon sa question mo. So, pwede tayo doon sa another question. So, dalihin na lang yan, bro, sa rebuttal mo since meron ka naman rebuttal, bro. Go ahead. Okay. Next question. Dito sa Hebreo 12:23, yung spirit who are redeemed in heaven, yan ba ay nasa Greek text? Yes or no? Unang-una, bakit papunta tayo sa Greek? Objection, Mr. Moderator. Marami ng mga version na kinu-quote natin. Wait lang po. Objection. Time stop. So, okay. Anong objection? Ang tanong ko po ay categorical. Yes or no. Sa ating rules, ang unang dapat na isasagot ay yung categorical answer. Okay. So, Father Darwin, gusto mo bang sagutin ng categorical or gusto mong hindi sagutin or nasa sayo po yun? So, hindi or meron kang objection? Dahil, unang-una, objection, Mr. Mord, hindi dapat sagutin dahil hindi naman tayo magpatunay na magaling tayo sa Greek. No? Punta na lang tayo sa pinakamalapit sa Greek. King James Version po yun. Malapit po yun sa Greek. Bawal na lang tayo magpa-impress ng ano. Objection, mas bakit gano'n, Mr. Moderator, pinapayagan ninyo yung side comment? Hang on. Medyo kanina ko pa talaga napapansin, Mr. Moderator. Ano yung side comment? I'm sorry, Mr. Moderator, pero kanina ko pa napapansin. Talagang pumapanig kayo sa kabilain. Wala akong pinapanigan, bro. Ano yung side comment na nakita mo? Kasi kanina ko pa pinapansin. Wait lang, Mr. Moderator. Yes, bro. Unang-una, sa ating usapan, hindi sumunod ang inyong panig. Bro, wait lang, bro. Ito, hindi, bro. May karapatan ako magsalita. Yes. Ang tanong ko, bro, ano yung side comment niya? Kasi i-address natin. Pinapanigan ninyo yung kabilang panig. Bro, ano yung side comment niya? I-address natin yung concern mo. Kaya nga, ginagamit po yung part na yon sa pagnenegate at side comment na dapat sana kung ano lang yung kanyang issue, yun lang dapat ang sasabihin in short. Eh, ang ginagawa niyo, pinababayaan ninyo hanggang pagka nailalad na niya lahat ng kanyang, parang nag-present na niya, saka kayo magbabatin. So, okay, ganito bro. First of all, hindi maganda ang debating ito, Mr. Moderator, sa nakikita ko. Kasi kayo ay Roman Catholic at Roman Catholic din ang inyong kinakampihan. Yes bro, so, hindi actually, maganda ang debate. Hindi tayo kumakampi bro. No, eh, kamping-kampi kayo Mr. Moderator. Kita, mula kanina ay halatang-halata ko na. Bigyan mo ko ng pagkakataon para magsalita. Sige po Mr. Moderator. So pinapakinggan ko both side. Maging ikaw, pinatatapos kita magsalita. No? Pinatatapos kita magsalita at yung kabilang panig, pinatatapos ko magsalita. Diba? Ngayon, kung meron siyang nakikita mo na foul words para sa iyo, pwede mong i-concern sa akin o iba to sa akin na Mr. Moderator, ito po yung foul words niya. So ang trabaho ko, kapag may mga objections kayo, no, i-address niyo po sa akin, no? So at kakastiguhin natin kung ano man yung mga errors nila, no? Kaya avoid po natin yung direct na sabihin ang moderator ay may kinakampihan, no, kasi wala po tayong kinakampihan dito. So pinapakinggan ko lang po kayo both side. Ulitin ko, kapag meron kayong concern, i-address nyo sa moderator, papakinggan ko kayo, no? So wala po tayong kakampihan dito. Gaya na sinabi ko, hindi ako Katoliko sa pagmo-moderate, no? At wala akong kinakampihan, no? Kaya nga sabi ko, bring your own moderator at the same time para meron tayong balance, no? Para makita mo na... Mr. Moderator, ginagalang ko po yung inyong sinasabi. Pero hindi na tayo dito mga baguhang debatista. Alam natin kung ang moderator kumakampi o hindi. Okay, sige bro. Dapat nagbabatin kayo agad kapag may side comment na. Oo. Kasi hindi ko napansin yung side comment at hindi ko alam kung side comment yung para sa'yo. So, ganito yun bro. Kung yun ay side comment para sa'yo, sige, Father Darwin, pakiayos po at wag po tayo mag-side comment, no? At kung yun yung i-avoid po natin kung ano yung sinasabi nyo na hindi maganda para sa kabilang panig. Counter-objection, Mr. Moderator. Siya ang laging may side comment. Pati ikaw, binigyan niya ng side comment. Okay. So, ngayon... Okay lang po. So, ganito po. So, na-counter lang ako Mr. Moderator dahil kanina pa ako nakikinig sa kanya. Yes po. So focus sa topic lang. Focus na lang po tayo sa topic. So we still have 3 minutes and 36 seconds. Bro Camacho, yes. Ready ka na ba? Sige po. Okay, kung ready ka na, 3 minutes bro, go ahead. Okay. Next question. Saan sa talata ng banal na kasulatan merong aktwal na nanalangin sa mga santo na nasa langit? Yung maliwanag na pagkakahanay sa Biblia sa 10 talata. Malinaw na malinaw. Binasa natin Hebrews chapter 12 verse 23. Basahin natin muli sa English translation, Brother Jando, hindi sa Greek. To the general assembly and church of the firstborn, which are written in heaven, unto God the judge of all, and to the spirits of just men made perfect. Sanjan. Next question. Okay. Next question. Dito po sa inyong ibabalik ko po yung inyong United States Conference of Catholic Bishops. Okay? Saan sa inyong United States Conference of Catholic Bishops nakatala na ang tinutukoy ng Hebreo 12:23 ay tumutukoy ng maliwanag doon sa mga namatay na katawan na ang kanilang espiritu'y kinanunais para maging santo? So kung ating lubos na unawaan dito, it refers to the heroes of the Old Testament. At ipakita, no? Not only to the heroes of the Old Testament. Patay na po itong heroes of the Old Testament, di ba po? And to the entire assembly of the New Covenant. So yung kabanalan kapatid, hindi lang na-limit sa Old Testament, pati na hanggang ngayon. Kung merong naging ganap sa inyo, pwede yung lapitan. Pero ang problema ngayon, wala ni isa. Sunod na tanong. Next question. Okay. Punta ako dito sa ginamit niyo sa Lucas chapter 16. Okay? Yun bang sila sa Ruba na binabanggit dito yung mayaman na kumakausap kay Lazaro. Sinasabi ba ritong si Lazaro ay ipanalangin siya sa Diyos? Yes or no? So, malinaw na malinaw dyan. Ating babasahin po na. Okay, objection. Anong objection? My question is very clear. Categorical okay. Questions. Yes or no? Okay. So, Father Darwin, categorical po yung question niya. Pakisagot po muna ng categorical. Hindi siya nanalangin sa Diyos, nanalangin siya kay Abraham. Wait lang po. Yes or no daw po muna. Yes or no. Sabi ko, no. Ayun. Okay. Mr. Moderator, no. He prayed to Abraham. Then he said, I pray you, therefore, Father, that thou wouldest send him to my father's house. So, malinaw na hindi lang ang Diyos ang lapitan. Pati na yung maging ganap. The heroes of the Old Testament. Totoo yung sinabi sa United Conference sa United States pa yun, hindi pa yun ano sa Pilipinas. Next question. Okay, next question. Sabi po ninyo nananalangin sa mga banal. Ito'y confirmation lang ano. Wala naman tong mabigat na ano. Gusto ko lang makita saan po sa official stand niyo sa CCC na dapat manalangin doon sa mga banal. No, binasa ko na kanina sa introduction ko, Intercession of the Saints, no, CCC 900. Ipakita natin mo na dyan, do. Binasa ko na kanina, kapatid. Catechism of the Catholic Church 936 ba yun? Atin mo na ipakita, kapatid, ha? Next question. Okay. Pwede bang tanong lang ito, tanong. Pwede po bang mai-flash? Kung hindi naman, pakita natin bro. So dito sa CCC. Time. Yes. Time. Gusto niyo basahin, Mr. Moderator? Apo. Yes, naka-flash po, pero time na po tayo.